Pero nabutangan na nag-itlog. Fry, crispy fry. Bili na pala dito, rin itlog din kayo. Iportan ko na. Ulit sila sa karokan ng ato. Guys, halo-halo guys, asin, paminta, magic sarap. Pangutanan ni Papa nimo kung yung kaon na ba ka. Pero nabutangan na nag-itlog. Tulo ka mo. Guys, nilagyan po yung itlog 3 piraso. Ilang kilo yung manok na yan? 7. 7 kilo. Ibutang diri. Yabok. Kanan. Guys, naglagay po ng baking sa harina. Guys, nilagyan na ng harina. Yan po guys ng crispy mix. Spicy ba yan? Original? Hindi. Original lang po na crispy mix. Ilang kilong harina dyan nilagay mo? Isang kilo. At yung crispy mix, ilang crispy fry. Ilang pack? 3. Iubos mo yung 3. 2 muna ilagay guys. Mix. Mikos mga insan. Lagyan ng paminta guys. Magic sarap. Maglagay po tayo ng magic sarap. Ilang pack yung magic sarap? Sachet. Kunti lang. Nalagyan ba yan ng asin? Ako kanina mayroon ng asin, di ba? Pa ni asin. Ayong kanina nilagay, ano ba yung una? Yung may paminta maliit kunti. Oh, dyan ba yun? Dito asin guys. Mga isang kutsara o 2? Isang kutsara po guys. It's less good. Kung yung kamay sa dali na lang, sige, tayo na po ano ba? Ano ko, ati ay tayo mo magkagdako ka o taas mo ka. Maria nga. Hindi, puto lang, bago mga ulalong. Ay, ha? Narang itang, isa pa na. Yung pagkagamay, raba po nang yung masagla ng Ninja Pro. Pulo ka. Bili na pala dito, rin itlog din kayo. Nalagay ko yung upuan. Pero kalau malam kesulitan berpadu nalar yang masuk di sila pakai portan ko na. Ulit sila sa karokan ng ato. Ibalik ni kuan para magunting na to.
Tita na lang sa ano. Matuslo sa ulat nila kung ano. Gabi pa na, may signal. Ang uman kay gabi. Magkakaroon na ito mga alagad. Nang tiraw yan po ano. Isa na lang ba? Boros yung atali. Yatin lang ano po po. Kung ako malamang mo. Taon mo na. Ay, dito. Naku, ano yun? Okay. Ano naman eh, dito na ako eh. Ha? Dito kayo nga rin, baka lumato na makaroon eh. Dapat sige, maghahaon. Hindi, arang dagpuan na ang kuan ko. Dagpuan. Hindi mo nalagyan. Ikaw ka lang. Hindi lang. Muna yun. Sabat din ha. Aray. Ano naman puno? Isol na, isol. Isol. Lamang kaya nagluto.